morning guys. So magluluto ako guys ng ginataang pusit. Hinugasan ko na to, pero as you can see meron pa rin siyang mga tinta. So the simple ingredients. Hindi ako nakabili kahapon na nyo kasi yung tindahan sarado na. So sabi niya koko mama. Just add the onion, garlic. So, yung pusit guys, nilalaki ito, hinawa-hiwa ako lang ng tapos nugasan ko na yun, so konti na lang yung tinta ng maiwan. So, ayan, na. So, I'm using Mama fresh gata. It's not sponsored guys. So, hindi ako guys nilagay ng tubig. So, ngayon, gusto siya magiging ganyan. Tapos, nalagay natin ito. Mama katong gata na yun. So, ganyan lang. Hindi na ako nag-add ng tubig. Kusang juicy niya, tsaka yung gata. Nabilis lang naman maluto yung kasi maanghang to. So, normal yan guys na maitim kasi nga diba yung tinta ng pusit. So, buti nga binawasan ko na yan kasi kung hindi, sobrang itim na. Kasi nugasan ko tinanggal ko yung kanyang tinta. So, ayan na siya guys. Ito na yung aking niluluto na pusit. Ay, maanghang to guys, as in maanghang. So, hindi na ako naglagay ng asin kasi namamangil ko na yung pusit. I'll add some seasoning. And then, I'm gonna add the veggies. Ito na yung pusit guys. Mabilis lang yung maluto. So, yun. Halo-haloin mo siya. So, ganyan. Kasi maanghang. May bell pepper na, may red chili pa, and then may green chili pa. Ginataang Pusit Paano version. So, i-half cook lang natin yung gulay guys. Ang palaya yung siya string beans. Optional naman. Kung ayaw mo ng gulay, edi wow. Pero malasa siya guys. So, nilagay ko na yung green chili. Mas masarap kasi pag may sili. So, yung bell pepper, pampabango siya. Hello guys, good morning. So, it's time for it's 4 a.m. and I'm cooking right now ginataang pusit or squid. So, yeah, it's Saturday guys. I wish all of you have a wonderful Saturday. So, yeah. All my love for always supporting and for always being kind and being friendship and being so supportive on my randomness vlog. Anyway, luto na guys yung niluluto ko. So, titikman ko siya kung okay na yung lasa. But I think it's okay na. And this is super anghang guys. Oh my god. Love it. Delicious. It's so tasty. So, ayun. Haluin mo lang siya, guys. Kita nyo yan. And it smells so good. Anyway, guys, everything is ready. So, luto na siya, guys. Ayan, saucy lang siya. So, luto na. Thanks for watching, guys. Yung baon ko sa work also.